go. Babae, may pakon online. So, nag-map ba? Ayaw mo sukat? Yan, maganda pera nito. Takin mo, tapos yung nakatakin. Magandang sa mga yun, tambay kami sa hotel. Tanaw lang. Luwag pala, no? Last 10 minutes. Pag may kalakal, maganda masalubong ngayon sa umaga po. Ay, ang ganda. Ipo na. Dapat sana. Go!
magbabayad yun. Sweet and spicy. Sino may... Meron kasama tayong na pala. main May ganyan na course. pala. Wait lang. Okay yung pizza mo. Ribs and sausage platter. Meron po siyang ano, kasama. Ano ba nangyari? Bayad ng meron na nga ano. Patanggal. Yung ano? Ano ba? Ito ba na daddy mo? Sa ating service. Ito ba? Ako hangin. Tapos to. Sabay sa inyo ba? Ako na pala. Ako na nga, nakakagamo ulit. Hindi ah. Bawal.